Nasaan na sila? Palabasin mo na. Paano ka dito? Paano buhok? Dito. Ganyan. Ay! Nandiyan na siya? Oo. Open mo na. Open mo na. Ikaw mag-open. Benny. Benny, ito si Liam. Ito si Mama. Ito si Mama. Tapos si Dave. Oh, labas ka na. Halika na. Halika na. Labas ka, labas. Palabasin mo. Doon ka, doon. Sige na, lapit ka na. Halika na, labas ka na. May taiyan yung puwet niya ha. Pati yung gilid. Malaki na pala. Oo, malaki na yan. Ano, masaya ka na, Bailey? Si Liam. Ang taba niya naman. Oo, mataba. Mas mataba pa yan pag kumain. Hindi pa siya kumain ng agahan. Si Rambo nga yun. Lakad ka na. Ikaw si Liam? Opo. Asan na si Bailey? Sa labas. Magbunta na siya. Magbunta ka na kaya. Bunta na yan. Ayun lang magluluto nito. Ba't ako na ito yung kahit yun lang? Asan ang ni Joseph? Sinelas. Ingan. Hindi yung tulingan. Yelupin yan. Eh, ako nga gutom na eh. Alas 12 kami kumakain. Mas 11:30 na ako. Magpapaka. Mag-aalis ako na.
rice yung sabaw ng katas. Bago mo siya makainin. Kaya sabihin mo, baby, sit. Baby, sit. Sit down. Okay. Kasi kapag hindi mo gagawin mo, ilulod mo, taglulod mo dito. Para mara siyang sit down. So, sabihin mo, okay. Baby, sit. Sit down. Sit down. Okay, very good. Gusto mo na ganyan, ha? Yan, okay naman. Okay. Ano na ang aso mo, Ben? Ganda ng aso mo kaya. Ganda ba? Ganda ng aso mo, ha? Bili! Ano, kumusta? Ito, mabuti na. Bili, bili! Ano, parang kang dunya. Ay, wala lang tali. Ito meron. Ito, kaso Asa si- Oh, nandito si Jay? Nalaman ko. Rambutan yan, mama. Nandito si Jay, nag-bike siya. Nalak na yan. Bailey, yan na si Lola, Lola. Bailey. Bailey, Bailey. Pagdating nyo, nakabakante yung minuto ito. Kasi nanay mo. Kasi nasa ko. Hindi ka sanay mainit, ha? Ha? Mainit dito. Mainit. Bakit puno na wala nga signal? Excuse me. Ay, si pare, naka-ice cream din. Pare! Bigyan mo man ako. Sana all, may ice cream. Ha? Oh! Dahil may labot sa taas. Tigagadot pati. Siyempre, paano mapanood din mo ganun? Para ice Oo, okay. Oo, Ibabawal madali ng lang. para. Hindi pwede magbiyahe. Oo. Dahil pati pipiroksi, hindi rin pag-ihil. Lang pala ito, pikit. Oh, wow! Yeah, sunig Bavin. Nag-uusap na yung aso sa aso. One, two, three, smile! Alam ko sabi ni Bolo. Ano sabi na lo? Sa akin na lang daw. Kanino ba yan? Eh, Kunan ko si Tito Joseph ng isang chocolate. wala sinabi si Lolo. Hindi nga natin alam kung kanino yun eh. Ang sarap ng caramel. Yan, yung sa'yo,
Oo nga, yung kagabi. Isang araw pa. Salit? Ako yan na kayo. Hindi malamig. Hindi rin malamig dun sa Bakit? dito ko. Tigat na sa mga kutsilyo. Nagawa niya na sa isa. Masarap yung caramel. Masarap. Oo. Diyan, pinani din sa Kunin mo buka. yung caramel. Wait. Hindi lang ko kunin namin tahati na kami ng Tito Bosa. Wow. Kasi, hati na kami dito. May passport ka? Wala. Ba yan? Kamay na. Hindi ko dito eh. Oo, ayan, kamay na. Ilagay mo sa freezer, mama. Akala ko ininom mo yan. Hindi. Pag kumain yung ka. Dito muna, dito na. Extra large pala ang freezer. Oo. Very extra large ka na yung freezer natin. Sa basta sinulit pag gagamit ko, ganito lang, arbon lang ano. Sa pabrika, ganun lang ginagamit. Working ang pag-gupit ko. February yan pinanganak. Grabe. Oo. March, April, May. Anong bulan pala? February? February yan pinanganak. February, March, April pa lang. Ay, tatlo. Anim na bulan tulos ang mikada ni Lolo. Advance? Advance si Lolo. Ano to Lola? Parang tahi lang to Lola. Oh. Sino gumawa? Ayaw niya. Laro kayo dyan, laro. Kaya Laki-laki mo yan. Nadungi ka rin. Kung mapakit, pakitaan. Pagod na ba eh, pagod na oh. Kawawa naman po, tama niya. Alaban pa. magkapatid ko sila? Maganda ka yan. Maganda mo yan. Tanongin mo, nasagot lang din. Bagal ako ng sasalita dito. Matupsikan ka, tayo ka. Kinakain mo yung chicken. Ay! Sabi ko na, hindi ka nakarikop. Huwag. Baka ibutan ako. Tagal naman. Anong gihiro ka nga, hindi marulupadaan. Anong ba? Hindi. Huwag mo kakawalan sa lupa. Yap! Naka 5G ka? Gusto mo? Bailey.
Nanunood si Bailey. Ay, si Maynio. Andiyan na si Miney. Okay, kapag yung pinili ko muna, bebe, si Lolo Basyong. Ay, naglapit na rin si Bailey. Oh. Bailey, gutom ka na din! Miney! Masarap magkamay niya. Miney! Meow! Meow! Smell mama. Miney! Meow! Yang, ano gusto mong part? Halika yang. Anong tawag mo sa amin? Hindi kami tao. Kaya huwag kang kumain ng paa. Tingnan ng result. Kakamag-kabag na pati ang result ko. Ingat kayo, ingat kayo. Bailey, ka na dati ka na, Bailey. Wait lang, mainit na to. Di, tawag ka doon. Hindi ka dito. Go, go.